May mga kasabihan, wishful thinking, nag-iisip na kuminsan siguro baka hindi na po sila gising at hindi na nila alam kung ano na yung panahon ngayon. ay eh, 2021, papunta na po ng 2022. Ilang araw na lang ay eh, 2022 na tayo. Sabi ho nitong uh, si Kusi. Sino ba si Kusi? Eh, gusto ko lang sabihin ho sa inyo, siya ho. <laughs> siya rin ho yung mga nagdemanda ng cyber libel doon sa mga mamamahayag na abay uh, doon sa uh, naisulat sa kanya uh, dahil sa Department of Energy ho sa Secretary. At the same time, siya rin ho ata yung uh, mga namumuno, isa sa mga mamuno. So hindi ako masyado uh, interested sa kanyang uh, pagiging uh, uh, yung kanyang posisyon sa PDP laban. Sabi niya ho ang PDP laban, ay eh, nananatiling dominante na partido. Kahit na nag-withdraw na raw si President Digong at si Senator Bongo. Mm -hmm. Alam niyo, once upon a time, napakatibay ho ng partido na yan. Kaya lang nag destruct ho sila. Pinag-uusapan ho natin, nag destruct Sila ho mismo naghati-hati, nag-away-away. Kaya na-turn off din ho pati si Sarah, kaya pumunta sa unity. team. ano hong nangyari dito? Lusaw na ho sila eh. Kasi from within the party, away-away ho sila. May kasabihan ho talaga ang nasa politika. Hindi ho a uh, division or subtraction particular sa loob ng partido. Bagos multiplication and addition. Magdadagdag ka, imultiply mo pa, hindi mo pwedeng i-divide, hatiin, or bawasan. Eh, yun know, nangyari dito sa PDP laban. Excuse me, pero ako'y magsasabi lamang unfiltered. Kaya doon sa nagsasabing dominante pa rin, baka dominante eh nga na hindi na naintindihan kung anong ibig sabihin ng dominant. Dominant once upon a time nung panahon ho ng 2017, 18, na 19, heyday so yan nung panahon ni President Digong. Eh, ngayon pa-exit na ho. Paalis na ho yung mama, si President Digong, magre-retiro na ho siya. Eh, siya ho mismo nag-withdraw Uh, pagiging uh, eh, hindi ho partido ng PDP laban. Ang, uh, na ho siya pagka-senador. Uh, eh, hindi ho PDP laban ginamit niya. Ganun din ho yung si Bongo. Eh, bakit kaya? Eh, siguro magulo ho sila. Ayan ho nagiging dahilan kung saan. Ngayon, uh, sa parting yan, sinasabi lang ho natin kasi baka hindi na intindihan ang nagsasalita. Eh, kasi raw, yun daw yung tagumpay ni President Duterte doon sa kanyang pakikipaglaban sa COVID-19 ay eh parang uh, dominance. Eh, dominant. Eh, Kaya, kaya nga, ay uh, ay, holdover president na lang ngayon si President Digong at ready na siya eh, pagkaubaya sa susunod na mahahalan na presidente. O, ngayon, ang sinasabi niya ho, yung, yung tagumpay ho ni President Digong, hindi ho pwedeng akuin ang partidong PDP kasi hindi ho talaga partido ni presidente yan. Eh, sa parting to, ako ho'y magsasabi rito kaya naman sa ngalan ng politika At politika pinag-uusapan ho natin, marami naman kasi Alam niyo ho kasi, nasa stage ho tayo na magkakaroon ng halalan Eh, sino ho ba ngayon ang, ang pambato ho ng PDP laban? Alahu silang pambato eh Wala ho silang manok Wala na ho si Bongo, wala din ho si President Digong na sa patatapong pag-senate Wala ho yan, pareho Kaya, ang panawagan ho nila, ah... Silday umaapila doon sa kalang party mates ng PDP-Laban na sila'y magkaisa. Malabo na po yan, bossing cheat. Nakalimutan na po kayo. Kasi sa sinasabing suportahan daw ang pananatili, siya mag-siguro eh, eh, ang hinahanap ngayon ng ibang mga politikong medyo na turn off sa PDP-Laban. Ano nangyari sa so, si Mario Josep? Eh, hindi niyo pwedeng akuin na yung tagumpay ng Presidente ay eh, dahil sa partido, eh, may sarili naman platforma talaga ang Presidente. Sinus hindi sinusunod yung sinasabi ninyo. i eh, lang po siya Kaya lang sa loob, nag-away-away po sila. Sila Coco Pimentel, faction. Sila Pacquiao at saka Cusi, Matibag. Huwag uh, siya naman itong mga taong personalidad na ito na nakikita natin sa news. Kaya yan ang nangyayari. So anong nangyayari ngayon, yung kanilang ibang mga miyembro naglipat na, na doon sa Unity na <laughs> sa BBM. Wala na po sila. Kaya ito kung kumbaga, lessons learned na sa loob ng partido, kung talagang may prinsipyo, merong may embrace principle sa partido, hindi po ito pwedeng mag aaway away United dapat. United we stand, divided we fall. You divided your party and that's why you're gonna fall you're going to disintegrate or evaporate 'yan ang tawag noon because there's no so there's no such thing as uh, cooperate or else evaporate <laughs> so uh, ako huy, nagsasalita lamang hindi ho Observation ko lang ho yan, analysis ko lang ho yan. Eh, Kahit sino naman siguro mag-agree sa akin sa politiko. Eh sino ho mga politikong tatakbo pagkatasi, pagmamalaki, may wawagayway ho nilang sabihin, PDP laban ako, iboto niyo ako. Siyempre, they always want to belong to the winner circle, not to, I don't even know kung anong sasabihin sa kanila. They just happen to be disintegrated now, uh, unti-unti. They're they're, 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 now dis disintegrating, evaporating.